Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Ngayon ay magluluto naman ako ng buttered garlic shrimp. Mayroon tayo ditong shrimp, garlic, butter, pamintang durog, at yung ating asin. Simulan ko na ngayon ang pagluluto guys. Tara, samahan nyo ulit ako sa aking kusina. Ang una natin gagawin ay magpainit ng kawali. Kapag mainit na, lagyan natin ng kunting mantika at isunod natin ang butter. Tunawin lang natin yung butter bago natin ilagay yung ating garlic. Kapag tunaw na ang ating butter, isunod na natin yung ating garlic. At haluin natin hanggang sa maging golden brown ito. At kapag naging golden brown na ang ating bawang, pwede na nating isunod ang ating hipon or yung ating shrimp. At haluin lang natin ng kaunti para ma-absorb ng ating shrimp ang butter. Isunod na po natin yung kaunting asin. Kunting asin lang po dahil may lasa na yung ating butter. Isunod natin yung ating pamintang durog at haluin natin muli. Antayin lang natin na medyo matuyo ang sauce ng ating hipon. So ayan guys, medyo tuyo na ang sauce ng ating hipon. Luto na ang ating buttered garlic shrimp. Ready for serving na siya guys. Ito na ang finished product ng buttered garlic shrimp. Thank you for watching guys. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel and hit the notification bell para updated kayo sa aking mga bagong upload videos. Thank you. Bye!